Ito for couples to, mag-asawa. Sabi ni Mrs. magpakapon na daw ako. Alam niyo yung kapon, ano naman tawag doon, han? Na magpakapon na daw ako. Gawa nga ng siyempre pagod na siyang mag-aalaga ng bata. Sabi ko ayoko, sabi ko hindi uso sa amin ng kapon-kapunhan sa mga lalaki. Ano yun mo? Kayo lang. Kayo ba guys, gusto nyo bang magpakapon? Magpabisiktomy? Pagka marami ka na anak, ipakapon na yan. Bakit Oh, excuse me. Magpakapon? Bakit ayaw kong magpakapon? Hindi, ang mahal ng bilhin. Nagana ka pa bang mamimili? Okay, Buffet Square. Alright guys, ayan, Mami here for you. Happy 13th years of anniversary, wedding anniversary. Total of 20 years of togetherness. Yan. Yes! Here's to laying a strong foundation for a lifetime of love. I love you, Han. Oh, I love you too, Mami. Yan guys, celebration namin ni Mrs. Simple lang. Guys, good morning! Alright guys, ayan, hatid muna natin itong mga bata. Yo, school, everything all good? Sa Ate Sinil, iba yung school na kasi high school na yun eh. Itong mga to elementary. Ikaw na lang mag-attend? O sige, dali mo na lang. O sige. Be good boy, good girl! Okay. Come, kiss papa, hurry up. Go outside na. Outside. Yes! Okay. Kiss papa, baby. One. The good boy there, Clark, okay, go now. I'm gonna stay with the car, okay? Yes! Ayan guys. Katid ni Mrs. Antayin ka naman si Mrs. dito. Ayan guys, andito na tayo. After natin may atid sa school yung mga bata, daan muna tayo dito sa doktor ni Mrs. Para saan yun ba yung doktor mo na yan? Rubijane? Hindi. Babae kami doktor. Family doctor ko lang. Family doctor. Women's family doctor ni Mrs. Magpapareseta siya ng ano. Kasi guys, siyempre couple nga, mag-asawa. Ito for couples to, mag-asawa. Nag-ayod siya. Sabi ni Mrs. magpakapon na daw ako. Alam niyo yung kapon, ano naman tawag doon, han? Ano? Bisiktomy. Magpakapon na daw ako, sabi ni Mrs. para hindi na siya makuhaanan o mabuntis kasi pagod na rin siya mag-alaga ng bata. Ang bag mo? Dalhin natin na. Cellphone mo, dalhin mo yung bag ko. Yun nga, pagod na rin si Mrs. mag-alaga ng bata. Eh, nakiusap siya sa akin na magpakapon na daw ako. Gawa nga ng siyempre pagod na siyang mag-aalaga ng bata. Sabi ko ayoko, sabi ko hindi uso sa amin ng kapon-kapunhan sa mga lalaki. Ano yun mo? Kayo lang. Kayo ba guys, gusto nyo bang magpakapon? Magpabisiktomy? Pagka marami ka na anak, ipakapon na yan. Bakit Oh, excuse me. magpakapon? Bakit ayaw kong magpakapon? Grabe naman yan. Eh kung okay pa naman may paraan pa naman para sa ganun hindi ako magpakapon ayoko Pag matanda na ako, mga 60. Bata-bata pa ako. Dito tayo guys sa Atlantic Medical Center, Manila Pharmacy, X-ray. Ayan, Manila talaga Ah. Libre na yung pills? Lahat. Lahat? Libre lahat? Yung contraceptive lang Anong contraceptive? Yung pill? Okay, tara. Alright guys, ayan, nagbabalik tayo.
Oh, grabe lamig. Ang lamig, lamig. Oh, ang temperature dito ngayon, guys. Our location is minus 22. O kung nakikita natin, guys, ha, minus 22. Home, Manitoba, minus 23. Oh. Ayan. Ang lamig. Ayan, nakakuha na kami ni Mrs. ng kanyang ano yung tawag doon, Han? Additives? Contraceptive? Lamig. Contraceptive ba yung pill? Oo, ikaw pa'y magpakapon na, hindi na ako mahirapan sana. Gustong gusto na kasi ni Mrs. magpakapon. Ako, bakit pa tayo magpapakapon? Meron namang mga bagay na pwedeng gamitin. Pwedeng na mga mag-ayod eh. Yun, may ayod nga si Hindi Mrs. kasi ako nire-regla naman. Oh, so hindi maganda pala yung ayod eh. Kasi hindi rinigla. 5 years nang hindi niregla si Mrs. guys. Mula nung pinanganak si Baki, no? Si Baki, 5 years na si Baki. Mula noon, nag-ayod si Mrs. Ngayon, expire na yung ayod niya kasi 5 years lang. Naka-appointment na sa doktor. Para mapalitan yung ayod eh. Pat temporary eh. Siyempre, bumili muna ng pills. Kasi siyempre, alam nyo naman, ang Lakay Tracker, family, mag-asawa. Ayan. Para hindi na madagdagan yung anak. Although dito sa Canada, kahit marami kang anak, okay lang sana. Kasi siyempre meron namang natatanggap ng sa government ang mga bata. Pero ako, gusto rin ni Mrs. makaaliwaksay sa pag-aalaga ng bata, no, guys. At gusto rin niyang magtrabaho rin. Hindi lang din naman laging naasa. Oh, at saka hindi lang laging naasa sa gobyerno ng Canada. Tsaka isa pa, may pangarap din naman kami. Yan. Tama na yung 5 anak namin. Marami na rin yun. Dadagdagan pa ba? Di ba, Han? Yan. But anyway, guys, ito nga, hindi ako bumiyahe. Gawa nga ng gusto namin mag-asawa i-celebrate ang aming 13 years of marriage. Today is the 15th. Happy anniversary sa asawa ko. Andito kami ngayon sa Winnipeg. Although sinabihan ako ng dispatch ko na bibiyahe sana ako ngayon. Sabi ko sa 16 na ako bibiyahe. Gawa nga ng anniversary namin ni Mrs. At gusto ko talagang i-celebrate ito. Siyempre home time tayo. Dinire-diretso ko na eh. Para sa ganun magkaroon kaming banding mag-asawa. Alam nyo naman ang Lakay Tracker, guys. It's all about family, work, home time, kids. Ganyan lang naman yon. Ayan. Kaya happy 13th anniversary sa maganda kong asawa, healthy kong asawa. Kung iisipin natin kung ilang taon na kami from magjowa, nasa 20 years na kami, mahigit, no? 20 years na. 20 years magjowa, 20 years na kaming together, 13 years of marriage. Yun, guys. Plano namin, mamamalingkay kami ng konti, luluto kami sa bahay, doon na lang sa bahay kami mag-date. Luto kami ng gulay, bili kami ng gulay. Ganon din naman kakain mo, karne. Ano na? Ganon din naman kakain mo, karne. Sa bahay na lang, bahay na lang. Sisirang diet natin dyan. Labas din, labas. Sisirang diet ni Mrs. daw kung kakain daw kami sa eat all you can. Siyempre pag mag eat all you can ka, guys, ang mangyayari niyan, siyempre kailangan mong bawiin yung ibinayad mo. So you need to eat and eat. Sira ang diet. At least kapag nagluto ka sa bahay, pag di mo maubos, pwedeng balikan yon. Nag-exercise ka naman, mahirap kasi yun. Kain ng kain. May ibang panahon pa. Ayan, guys, today is our day bilang mag-asawa para i-celebrate ang aming 13 years of marriage.
of anniversary, togetherness or naging kami is 20 years. Combine na yon. 7 years of maging magjowa, 13 years na marriage. Kaya bali 20 togetherness in total. Yung kasal namin ni Mrs. guys, hindi bongga. Ano lang yun, yung Kasalan ng bayan. kasal ng bayan yun. Ang tawag niyan yung parang huwes lang yun. Mayor lang nagkasal sa atin, no, Han? Actually, may pera tayo na. Galing tayo abroad nun. Oh, nung kami way back 2012 kasi nagpakasal kami sa Pilipinas, sa Pampanga. Huwes lang. Galing kami ng Taiwan niya, nakaipon din naman kami. Kaso nga lang, So, okay na yung ganun. oh, mas pinili na namin yung ganong sistema, yung Isang utang ka ng pera. o yung sistemang ano ba, practical na kasal lang. Hindi nga kami nagdamit ng kung ano-ano yung parang bestida lang kasi si Macy's nun buntis yun sa panganay namin oh yun. Tapos kumain lang kami sa sa restaurant, buffet din, although kahit papaano mayroon din naman kaming naipong pera noon para pagpakasal namin sana sa simbahan, kasi galing nga kami ng Taiwan. Nakapag-ipon talaga kami kasi siyempre guys, OFW tayo kaso hindi na lang. Yun yung ginamit namin, isa pang pinag-apply papunta ng Canada. Kaya ngayon nandito ngayon ang Lakay Tracker. Kumbaga practicality ang priority namin mag-asawa noon. Hindi kami nagkautang-utang nung nagpakasal kami, di ba, no? Magkano lang yung nagastos natin nung kasal tayo, Han? 3,000 lang yun. 3,000 pesos lang. Pesos yun guys, kasi siyempre kumbaga sa kasal-kasal sa bayan, yung ang tawag nito yung West, wala namang bayad sa mayor, di ba? Oh, tapos yung venue, eat all you can, way back 2012, kunti lang naman ang ninong namin. Oh. Tapos yung mga bisita, yung mga kilala lang, yung mga relatives, mga kapatid, wala nang iba. Ayun, may raos lang yung kasal namin. Yun. Hindi na kami pabongga, kasi kung pabongga ka, gagastos ka talaga. Pero sa awa ng Diyos, wala naman kaming binayaran ng utang. Yun, kasi minsan kapag ka magpakasal ka talaga, kadalasan at naririnig ko sa mga ibang tropa, sa mga kwento nila, siyempre umuutang sila para sa kasal. Ang masaklap nga doon guys, nangutang ka sa kasal, wala pang 2 to 3 years, naghiwalay kayong mag-asawa. O yung utang ninyo sa kasal hindi pa bayad. No, naghiwalay kayo, nako po, inilagay lang sa ang sarili niyo sa sitwasyon na mahirap. But anyway guys, dito kami sa bangko, papasok muna kami dyan. Mayroon lang kaming asikasuhin, may appointment kasi kami dyan Yes! Bili pa tayo, wala tayong pera. No? Ay, nung panahong mura, walang pera. Ngayon, meron kahit konti, ang mahal ng bilihin. Nagana ka pa bang mamimili? Okay, Buffet Square! Not today. Magya-Yangs muna kami. Guys, ito yung bagong Yangs dito sa Winnipeg. Yan. Tapos na kami doon sa bangko. Dahil muna kami rito ng gulay. Pili muna tayo ng gulay. Tapos punta natin si Baki kasi 11:30 yun. Tarahan. Mamili lang kami ng konti. Tapos mag-give kami ng tubig. Isa lang, kahit isa lang. Isa okay na yan. Lulutuin namin. Muron gulay kumay muna ngayon guys, kasi syempre alam nyo naman, nung New Year tsaka Christmas, nako, sawa-sawa sa karne. Seafoods pa kamo. Ngayon gulay naman, gulay.
Bawal bahan, bawal. Automatic pala. First time ko makapasok dito guys. First time. Ano yung ticket mo? Kunin mo muna. Kunin mo natin. Ang luwang pala rito, no? Maluwang. Kaysa doon sa kabila. May kape na ako, Han? Oo, nakabili na ako. Oh, gulay tayo, gulay. Ito, Han, ito. Hinta rito ng gulay. Fresh na gulay, magkita nyo yun. $4. Ang ampalaya nila guys, meron pang mas mahal. Mahal talaga ang gulay rito sa Canada. Bagoong. Yeah. Yung fish bagoong. Bagoong ba? Pang ano natin, pang pinakbit. Tanong natin. Ito. Bagoong. Oh, ito bagoong. Ay, bagoong. Oh, Han. $3. Luwang nito ah. Ikutin natin lahat para mapasyal natin. First time kong makapasok dito guys. Para sa asawa ko ngayong anniversary namin. Isa naman. Grabe naman yan guys. Matindi talaga ang mga misis. Bigyan na nga ng flowers, meron pang reklamo. But anyway, happy anniversary mami. I love you. Pasensya ka na sa isang flowers. Gusto niyang kumuha ng maramihan guys, pero ayoko. Sayang din yung pera. O, kita mo? Masasabi lang kaganina, iisa naman. Ngayon. Sayang yung pera. Pero at least may flowers ako sa'yo. Oh. Okay na yun, thank you so much. Oh, you're welcome. Siyempre. Ilagay natin yan mamaya pagkakain tayo. Magdidate pa kami ni Mrs. guys. Kakain kami sa loob. Bahay. Bahay. Ayan. Okay. Tapos, guys. Tapos, ang ating sasakyan natin. Ako yung maglalagay dun sa loob ng ano. Ang style ko naman dito sa sasakyan namin guys, ginaganito lang. Gaganito lang. Sige. Bukas na. Baka pinindot mo. Hindi ah. Di ba? Ganyan, pag ganyan lang. Ganon din pag sarado. Doon na naman. Doon. Dito. Oo, kasi tubig. Sarado. Pindutin mo rin. Sige, ganyan mo rin. Kick mo rin. Basta malayo ka. Sige. Andito sa akin susi. Sige. Oo, kailangan yung susi pala nasa bulsa mo. Okay, sige again. Isa lang. Sige, again. Okay na yung susi. Ganyan mo. Ganyan mo. Sinipa Ayun mo na. naman. Kailangan mo kasi sipain, Han eh. Ganun ba? Oo. Again. Oh. Kasi nasa iyo yung ano, nasa iyo yung susi. O baka naman may hawak ka. Wala. O sige, ulitin mo. Ganun mo. Hindi naman yan bubukas eh. Oo. Oh. Kailangan sipain. Oo. Smooth lang ng pagkasipa. Okay. Ganun pala yun. Let's go guys. Sasakyan ni Mrs. yan eh. Siya yung number 1 in charge sa pilot eh. Ako naman kay Cordapia. Which is let's roll guys. Tara na. Woohoo! Meg.
Kunin na namin si Bake. Kuha muna kami ng tubig, tapos magluto na kami sa bahay. Alright guys, ayan, Mami here for you. Happy 13th years of anniversary, wedding anniversary. Total of 20 years of togetherness. Yes! Happy anniversary, 13 years. Here's to laying a strong foundation for a lifetime of love. I love you, Han. I love you too, Mami. Yan guys, celebration namin ni Mrs. Simple lang, practical celebration. Nagluto lang kami ng simple ngayon. Yan no, meron lang tayo ditong isda. Tapos mayroon kami ditong lettuce, meron kaming pansit na sasabawan namin ng mainit na sabaw. At meron kaming pizza, well done pizza na linuto namin sa oven. At meron kaming pinakbet Ilocano. Wow! At sprouts ng sprout ng ano no, nung munggo. Tapos dinakdakan rice. Siyempre, si Bakay nandito kaya kasama yan ngayon sa celebration. Since si Ate Papa nasa work, at saka si Ate Sinel, at saka si Ate Clark is nasa school, hindi sila makakasama. Pero maraming ito, hindi natin mauubos to. Ayan. Lagay mo rito yun, Han, yung roast natin. Si Macy's ko talaga, hindi yan ano sa roses eh. Parang hindi siya masaya sa roses. Preparahin na lang daw. Sabi niya kanina sa akin eh. Lagay mo lang dyan, Han. Walang isiksik. Wala pa tayong ibang. Dito, sa gitna. Hindi siya masisiksikan kasi ano to, plastic. Ayan, gitna mo dyan. Iipit mo dito sa ano niya. Yan. Meron tayong isang roses naman. Kahit pa paano. Yan, ganyan. Para lang yan, yan. Yan, guys. Kain tayo. Alright, guys. Tara, kain tayo. So, pray muna tayo before eating. As usual, in the name ni Father, Son, Holy Spirit. Amen. Meron akong prayer dito. I will lead the prayer in my phone. Alam niyo naman ako, guys, eh. You're not allowed to do that, Paul. When it comes to ano eh, yan. I will read the prayer. Oh, what? Okay. Oh Almighty God, bless us and this food that we are about to eat, and show us your grace by guiding our family here on our daily path toward your life. We ask this through your Son, Jesus Christ, our Lord, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and the Holy Spirit. Amen. Yan. And wish ko, always happy kami ni Mami. And once again, happy 13 years of anniversary. 20 years of togetherness. Guys, kain tayo. Yan. Sabaw tayo ngayon. How do we eat? Yeah, let's go. Eating. I want to eat pizza. Yeah, go. Thank you. Kain tayo. Pizza. This is what I want. Ito oh. What is that? Noodles. Tapos lagyan natin ng ano guys. Let me put. Lagyan natin Let ng... me put. You want it? I don't want. When I finish my pizza, I'm gonna eat that. Yan. Oh. Okay, I'm gonna give you, okay? Okay. So that it will cool down. But it's a baboy. I don't like a baboy. Why not? It tastes Taba, bad. ayaw niya ng taba. Ayan guys, so wow oh. Noodles. Ito na, yung ginawa ko. And that's another pizza. Baki, how are you? Good, good. You want rice? No? Pizza. You want pizza? Yes, the pizza right here. Yan, marami tayong pagkain. Mayroon pang pinakbit doon. Ang ganda kami ng konti ngayon guys. Kasi siyempre celebration nga namin ni Mrs. eh. Yes! Magkano lang din nagastos namin dito. Tapos kung kakain kami sa labas, wala kang may uuwi. Alam niyo naman. Di ba? Practical na lang.
Mm-hmm. This looks like a triangle. Yeah, because it's pizza. Yes. Ito na guys, oh. Para rin tayong nasa, ano? Nasa Gusto mo mahaling sauce? restaurant. Anong sauce yan, ha? Maanghang. Dito, okay. Umay ba yun? Balik. Oh, maanghang pala to. Nabasa mo. Maanghang isda. Yan. Meat. I dropped my fork. Did you? Okay. So I put it in the sink and get a new one. Okay. Guys, kain tayo. Balikan ko kayo mamaya. Ayan, pagkain natin. Busog na busog ako guys. Kahit ganito lang yung handa namin ni Mrs. Noodles. Ayan. Pinakbet. Kumain kami. Kumain ako. Isda. Lettuce. Tapos nilagang pata. Na inilagay dito sa may sabaw. Hindi ko na maubusan. I mean dito sa may bowl. Hindi ko na maubos. Happy anniversary ulit. Wala kaming makapagsalita. Oh. Kabusugan. Kabusugan. Wala kaming alak ngayon guys. Tapos na yung alak nung December. Alam niyo naman. Pizza. Buron tubig lang kami. Hindi muna kami mag-aalak. Nag-enjoy kami ng Christmas at saka New Year sa alak eh. Kaya, ayan. Eat, of course. Favorite ni Baki ang ano eh, oh. Easy. Shadow ka naman eh. Favorite ni Batiti. Ito, dinakdakan, no? Iniras pa namin yung dinakdakan, no? Natin dinakdakan. Kunti lang. Mag-init nga ako ng biko. Ang sarap ng biko. Sige. Hindi ka pa naman kumakain mula kaninang umaga eh. Anong oras na ba? Oh, mag-alas 2 na guys, oh. Kain. Sharp. It's annoying. Use What? the spoon. Ayaw na yung tumutunog pag humihigop. Okay, you don't want to slurp noisy in your soup? Yung kasi tinuturo ko sa kanila. Ayaw ko nung maingay na kumakain. Wait. Wait, it's so, ano, Actually, it's so loud. You don't it's just slurp. loud? Just open your mouth like that. Slowly. Quietly. Busog na busog ako para ako nalasing din sa dami ng nakain. Ganito talaga siguro kapag hindi ka na masyadong malakas kumain. Can I have pizza? I don't want to eat the crust. Dali na ka. This is for you. Kaya, ano, ilang hiwa yun? 8? Oh. Nakadalawa ako. Oh, 3. Nakapat siya o 5. Siguro, hindi mo kumain. Nakadalawang pizza ako eh. Si Baki malakas sa pizza kaya tayo lumulusog eh. Lumulusog ang Batiti. Okay, now go eat. And then we will exercise. Kasi pinaglalakad-lakad na rin namin ito si Baki guys eh. Para ma-exercise.
Ito kasi sa Canada, wala. Hindi mo talaga sila maano sa, ano, yung movement. Hindi tulad natin sa Pilipinas, paglabas mo sa bahay, dyan yung mga kalaro mo, takbuhan agad. Habulaan yan. Yun. Dito, wala. Kahit sa Pilipinas daw yun. Gadget. Kahit sa Pilipinas ngayon, hindi na rin. Yung mga bata, nagpukulong na rin. Ganun ba? Dahil nga sa gadget. Wala na guys. Yung generation ngayon. Patabad 10 more years, na 10 more years, ano kayang mangyayari sa mga upcoming generation? New generations. Alright, yung biko mo, pwede na? Tikman natin yung biko mo. Panghimagas. Mahilig si mami sa biko para sa kang dikit-dikit daw ang swerte. Para lagi daw ako nakadikit sa kanya. Okay, nandyan na yung biko ni mami. Pingin nga ako, Han. I burp. Ayan guys, practical lang naman itong handaan namin ni Mrs. dito. Actually, nayaya ko nga rin kumain dun sa buffet square doon. Sabi niya, huwag na lang daw, mamalengke na lang daw kami ng gulay. At saka isa pa, hindi namin kasama yung mga bata nasa school. Alangan naman kami lang kumakain. Hindi naman namin kasi ano yun. Gusto namin kasi lagi yung kasama yung mga bata. Diba, no? Kaya, dito nagluto na lang kami. Dami naman namin nilutong ito. Yan. Hindi yung mga bata, pagdating dito, kakain sila. Hindi rin nila mauubos ito. Mayroon pang another round. May hapunan pa. No? Pero pag kumain tayo dun sa, mga restaurant, isang order, kailangan mong ubusin. Yun. Pero wala ka nang babalikan. Kasi siyempre, sa restaurant na yun. Unlike dito, luto ka ng mga halagang katulad ng pangre-restaurant ninyo, meron ka pang babalikan. Ito, marami pa natira sa amin, guys. I don't like bacon. Biko. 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 Masarap nga ng biko eh. Biko. Panghimagas na to guys. Panghimagas na tayo biko. Biko. Si Baki napakagalaw-gaw. Why also you galaw-gaw? I can fall now. You pull? Yes. Oh, you still have a biko? I don't want to eat it. You still have one task back eh. Treadmill. Na. Yeah, later. Oh, Treadmill. kakakain lang niya. Kanina kasi sabi ko eh, pagkatapos maligo, umiyak. Nakiusap. Pinagka muna niya yung iPad bago ang takbo. Eh, naka-idlip ako dyan eh, kaya hindi ko siya nasabihan. Kainin ko itong natitira ng biko niya. Sayang. Guys, so paano? Putulin ko na yung video vlog namin tapos na may kamakain ni Mrs. eh. Once again, Mrs. Happy 13th anniversary. Here's to laying a strong foundation for a lifetime of love from Lakay Tracker or from your husband. I love you, honey. I love you too, Han. Guys, thank you for watching. Once again, it's Lakay here. Ayan nga, hindi muna ako bumiyahe para sa simpleng celebration namin mag-asawa. Ingat kayo lagi. Thank you for watching. Bye-bye. Han? Bye! Bye-bye, Kay. Bye-bye. I'm playing my iPad. Kay, peace up, guys. Peace up. Bye-bye for now. Congratulate nyo kami. Thank you. Bye. And don't forget to like and subscribe. Lakay Tracker.